na gaanong responsive ang front brake ng inyong XRM 125? O kaya naman ay napansin nyo na tila kailangan mo pang pisilin ng sobrang tindi ang brake lever bago ito gumana? Kung naranasan nyo na ito, malamang kailangan ng palitan ang Brake Master Repair Kit ng inyong motor. Ngunit paano nga ba palitan ito? Tutok lang mga Kamoto Asia dahil sa video ito, ituturo namin sa inyo ang simpleng paraan sa pagpalit ng Brake Master Repair Kit. Hello sa inyong lahat mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming channel. Bago tayo magsimula, don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Alam ko na maraming riders ang maaaring hindi alam ang pag-ayos ng brake system. Pero hindi ito kasing hirap ng iniisip mo. Kaya dito sa Moto Asia, tutulungan ko kayo na mas maintindihan at magawa ang prosesong ito ng maayos at safe. Bago tayo magsimula, kailangan muna nating ihanda ang mga gagamitin nating tools. Screwdrivers para sa pagtanggal ng screws at covers, brake fluid bilang pampalit sa lumang fluid at para masigurado na gumagana ng maayos ang bagong repair kit, wrench set para sa pagtanggal at pagkabit ng mga nuts at bolts, basahan para pamuna sa mga matatapon na brake fluid at syempre ang Brake Master Repair Kit. Unang step ay ang pagtanggal ng lumang Brake Master cylinder. Tanggalin ang brake lever gamit ang wrench. Ilusin ang bolt na ikakabit sa brake lever at pagkatapos ay tanggalin ito. Siguraduhin itabi ang bolt at brake lever ng maayos dahil kakailanganin pa natin itong ibalik mamaya. Sunod, kailangan nating tanggalin ang reservoir cup. Gamit ang screwdriver, alisin ang mga screws sa takip ng brake fluid reservoir. Dahan-dahan lang sa pagtanggal ng cup para hindi matapon ang brake fluid. Next step ay i-drain ang brake fluid. Ilusan ang banjo bolt para i-drain ang brake fluid mula sa system. Punasan ang mga natapong brake fluid gamit ang basahan. Siguraduhin walang matitirang fluid sa brake reservoir. Pagkatapos, i-disconnect ang brake line. Gamit ang wrench, tanggalin na ang banjo bolt sa brake line na nakakabit sa brake master cylinder. Siguraduhin nakaayos ang lahat ng parts na tinanggal kanina para hindi mawala ang mga ito. Next, gamit ang circlip plier, tanggalin ang lumang circlip, spring at piston sa loob ng brake master. Kapag natanggal na ang lahat ng parts ay pwede na nating ikabit ang bagong brake master repair kit. Dahan-dahan natin itong ikabit para sa siguradong maayos ang pagkakatanggal at walang magkakaproblema sa brake system. Una, i-install ang bagong piston at spring. Ang piston at spring ay mahalagang bahagi ng brake system dahil ito ang nagbibigay ng pressure para gumana ang preno. Siguraduhin na tama ang posisyon ng bagong piston at spring na kasama sa repair kit. Pangalawa, ilagay ang mga bagong seals at circlip na kasama rin sa kit. Siguraduhin na walang magiging leak sa brake system mo kaya't dapat maingat sa pag-install nito. Kapag na-install na ng tama ang piston, spring, seals at circlip, ibalik ang brake line at mga levers nito at siguraduhin na mahigpit ito gamit ang wrench. Kapag nahigpitan na ito, next step ay i-bleed ang braking system. Punuin ang reservoir ng bagong brake fluid. Pagkatapos, ay simulan na ang pagbi-bleed ng brake. Gamit ang bleeder valve na makikita sa brake caliper, ilusin ito gamit ang wrench. Pigain ang brake lever para lumabas ang lumang fluid kasama ang mga air bubbles. Ulitin ang proseso hanggang sa makita mo ng malinis at wala ng bubbles na lumalabas sa brake fluid. Kapag wala ng air bubbles, ay pwede nang i-tighten ang bleeder valve. I-check ang fluid level sa reservoir at siguraduhin puno ito bago ibalik ang reservoir cap. After that, ay pwede na nating ibalik ang brake lever. Pindutin ang brake lever ilang beses para masigurado na firm at responsive ito. Kung malambot pa rin ang brake lever, maaaring kailangan mo ulitin ang bleeding process para tanggalin ang natitirang hangin sa system. Kapag okay na ang brake response at wala ng issue, gawin ang final check. Siguraduhin na lahat ng parts ay nakabalik sa tamang lugar. Walang leaks at tama ang performance ng preno bago gamitin ang motor
motorcycle sa kalsada. At ayan mga Kamoto Asia, successful nating naikabit ang Brake Master Repair Kit sa inyong Honda XRM 125. Napakahalaga ng brake system sa ating kaligtasan sa kalsada. Sana ay nakatulong ang aming video. Salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next naming videos.